guys, welcome to my YouTube channel. Ako po si Jackie, OFW dito sa Kuwait. Ngayon, ang isi-share ko sa inyo guys ay tungkol sa Ramadan. Share ko lang sa inyo yung experience ko dito sa pang-apat ko na ngayon na Ramadan. Para sa mga baguhan na walang idea kung ano yung ginagawa namin sa Ramadan, kung ano ang mga kinakain ng mga amo namin pag Ramadan. I-share ko sa inyo guys. Ang Ramadan ay isang kaganapang pangrelihiyon na nangyayari tuwing ikasyam na buwan sa kalendaryong Islam. Ito ay tumatagal ng isang buwan. Ito ay panahon ng pag-aayuno kung saan iniiwasan ang pag-inom at ang pagkain simula sa pagsikat ng araw hanggang sa paglubog nito. Ito yung mga ginagawa nila guys pag Ramadan. Hindi sila kumakain, maghapon, at hindi sila umiinom ng tubig. Nagbabasa lang sila ng Biblia nila at nagdarasal ng taimtim. Kasi yung pag-aayuno guys, pagdarasal yun ng taimtim. Tapos, ang mga kinakain nila sa gabi, sambusa, tamar, katayip, at marami pang iba. Kailangan kasi guys, marami yan silang handa. Maraming pagkain, kasi maghapon silang hindi kumain. Gagawa rin kami ng burtokal, yung juice nila. But ibang klase guys, marami. Tapos, yung chai nila at saka gangwa. Iniinom nila yung chai at saka gangwa pagkatapos ng pagkain nila. At kakainin nila yung sweet. Kaya pag Ramadan, marami tayong gagawin. Kasi maghapon nga silang hindi kumain. Kaya pag sa gabi, marami silang kakainin. Kaya mga alas 4 pa lang ng hapon, maghahanda na kami para sa lulutuin namin. Tapos, pag mga 5:30 to 6:30, pag tumunog na yung simbahan nila, kailangan handa na yung mesa, handa na lahat, chai at gangwa. Uunahin muna namin gawin yung mga kakainin talaga nila. Yung chai at gangwa kasi panghuli na nila yon pagkatapos nilang kumain. Tapos magdasal sila ulit. Tapos sa madaling araw na naman, bago sumikat yung araw, kakain na naman sila ulit. Kaya expect na natin guys ang madaming hugasin, madaming gawain, tapos puyat pa kasi kakain nga sila ng madaling araw, kailangan mo pang iligpit yung pinagkainan nila, kaya puyat pag Ramadan. Isang buwan talaga yun guys na pagtitiis. Tuwing hapon, ang daming ninyong ihahanda, ang daming lulutuin, iba't ibang klase ng pagkain, kaya ang dami ding hugasin. Pagkatapos naman nun guys, marami ka namang hadiya na matatanggap pag-Eid. Kasi magbibigay yung mga kamag-anak kasi magtipon-tipon sila pag-Eid na. Tapos kami rin mga katulong magtipon-tipon kung saan yung pupunta ang madam namin, kung saan yung party. Doon kami sasama sa madam namin. Tapos magkikita-kita kami mga katulong. Kaya enjoy pag Eid na. Tapos magbibigay yung mga kamag-anak o yung mga amo namin, amo natin ng hadiya. Kaya marami tayong hadiya pag Eid na pagkatapos ng Ramadan. Kaya yun yung mga ginagawa dito sa Middle East. Yun yung mga ginagawa ng mga katulong dito sa Middle East pag Ramadan. Kailangan lang talaga sacrifice ng isang buwan. Tapos na pagkatapos ng Ramadan, balik na sa normal yung pang-araw-araw mo na gawain, yung daily routine mo, balik na. Pag Ramadan lang talaga, kailangan sacrifice, magtrabaho ng maraming
kailangang trabahuin, tapos maraming kailangang lutuin. Yun lang pag Ramadan, busy talaga ang mga katulong at puyat.